It's DJ. Bawal daw yung uso. Bawal? Hindi, sorry. Nasa garden din naman siya. Hindi ko lang alam kung Ano ka ba? Bigyan naman Kahit dito makakatulog na tayo. Sa pag. Kasi minsan lang ganyan ako makita eh. Kaya, 11. Lay. No, I feel like it's a Pero may time kasi masyado siya na-start What? sa akin. Oo nga. So, darling. So, oo siya kaya? Right time, no? Kasi nung nag-audition ako nun, parang mabot yata ako sa... Diba, ang daming andam. Sabi ko, yung feeling na parang akala ko kumuha ka na, tapos hindi pala. Yung parang nakakadala na ulit mag-ano. Grabe, tapos ganito. Ito pala yun. So, parang surreal, no? Napapanood lang natin. Alam mo yung pangarap ko niya. Lagi kong nasa isip talaga pag nanonood ng one day. Ang ganito na. Kaya na. One day kaya ako naman. Dapat na. Yung parang naglalakad ako kayo na sa hallway, gano'n. Parang feeling ko nang nangarap pa rin ako. Parang naginip ako ng mga. Binigyan ako. Pagano-ganon si Kim. Brenda! Nakinig mo! Ikaw yung magbato mo. Sabi ni Channelia. Magkasama kami ni Kim ng movie. Nag-shoot kami last. Nung nag-shoot kami ng movie ni DJ. Magka-work na kayo. Nag-shoot ka. Ano ba kami? Feeling like story ko. Ako pa na. Kasama ko. Tapos, nag-shoot kami ng movie nito. Nilabutan. November. Ay, ng July. Siya rin kasama ko. And then, during nag-shoot kami ng 3 days, yung 2 araw, nilipad ako ng bag. Kasi skip naman yung kasama ko sa horror movie. Bumaba ulit ako ng Bulacan. Siya rin kasama ko. So, magkaano kami ni Kim. Nandun pa lang ako nakatayo sa dulo. Hindi pa ako tumatawag. Sikilis ka lang ng sigaw. Party-party talaga. Kami Kami kasi kami dapat ginagano. kayo. Pero sabi ko sa kanila, sanayin yung muko kasi yun. Yun na, it's too late na. Para wala nang ano kasi lahat nakaupo. Pero pag nakatayo ka lang siya. Hindi, magkakalit ka sa shower, di ba? So, ano yung tanong mo dyan? Mali ba na? Sa akin, magsasabi na rin. Hindi naman mali. Pero, for a lot of people, for a lot of men, dapat put the feet down. I live with my sisters, two girls. Actually, the only guy there. Whenever I pee, You leave it up. Tapos, syempre, sila baobab because sila gagamit. Sabi, depende na lang kung sino gagamit gawin yung gusto. Ako, totoo. Because we have a host. I mean, we have a host. So, medyo messy kapag sa... Yeah. Hindi upo na lang tayo. Di ba sila yung ano? Ay, di ba na lang?
studies show daw na ang dapat umuupo din ang lalaki pag nag-uwiwi kasi nakakatulong sa prostate. Oh, really? Yes. It reduces the risk of prostate cancer. Kaso, ang hirap kasi natin ni sa public. Talaga? Kasi sa public tayo. Sitting can help. Ayaw na yung prostate mo. Dapat nga daw, when you're pooping, nakataas. Dapat mas mataas sa... Kaso, marami na nagdadyan niya na bakit yung Hindi, dapat kasi, hindi ka dapat sa bowl tatapak. Pag nakaupo ka sa bowl, may tatapakan kang pa, na-elevate yung You can buy like that. Meron. Ano lang, like kahit school, mga ano. Actually, sa Ganda ko eh. sa hotel, basurahan. Tanggalin mo yung takip, pwede mo lang tapakan. Sakto yun. Dapat mas mataas yung tuhod mo sa tiyan. Alam niyo ba sa Japan? Like ano, yung naka-squat. Ganitong pwesto. Yes. Tapos yung spine na extender lumabas. We're about to eat later now. We're talking about different ways to poop. Sorry. Are you sensitive ba sa ganun? Ako, I'm not. I'm not either. Ako rin. I'm not. No, we have to wait. Wait for everyone there. Pwede naman natin microwave. Hindi naman tayo makakatulong hanggat wala yung Sino next? I mean, may isang naman, di ba? May isang naman. Sino ba hindi nakakausap ni Kuya? Saan kamay? Sila na, saka si Shania. Sino na, sa ngayon? Alexa. I mean, Kuya will ask naman. Si Kuya. Oh, I think so. What about sa room niyo? Okay na? Oo, basta sabi ni Kuya, isa na to ang haven't checked. So, 3 more things is gonna give us ano sa'yo. Sige na. Banata mo Maybe yan. drink. Pasensyahan na lang tayo sa amoy talaga, guys, ha? Wala na. Shower Shower niyo din ba? Wala ka sa... Sarado na rin curtain sa shower. Wala ka curtain. May saucepan. Meron Sarado na rin yata. yung curtain. Whatever, you know. Exactly. It's just steak. Yeah, it's normal. Yeah. White plate ka daw. Oo, kita ka dyan. Parang hindi mo sa kanila vlogger ka. Ganito ka naman. Bakit mo sa siya? Parang mga-friend ka. Hindi ko na lang pamay. Pamay ito. Ano gusto mo pa? Umihinga lang. Simple mo na lang yan. Simple mo What you gotta do, what you gotta do. Good luck, madam. Kaya mo kay madam. Gusto niyo Basta mo lang. Nandito lang kami. Magtago ka sa pagkakas. Oh my God, lechon! Iba si Kuya. Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin si Kuya. Alam mo, pag Mr. Lumabas. Pero, ano sa pa natin siya kasi yung Uwi ka lang. Ako muna. Lagyan mo muna sa yaman. Eh, kasi sinasara na yung pinto. Yaman na. Mother. Now we get microwave na lang. I think air fryer. Hatiin na natin. Hatiin mo na para kayo mag-partner. Let's go. Yeah, so... Kailangan ka suwi mo na rin. Ito na nga. Oo nga. Oo nga. Sabi ko pa naman kay Kuya, sabi niya, gutom ka lang siguro. Kuya, Gutom po ako niya. Kaya nila. Pagdating dito ako, kaya marami nakuha. hindi ba ako gutom? Patay ko na. Ako dapat nakalimutan ko ko Or waiting. nakalimutan ko hindi ko masumasapat na siya. Hindi mo naninita pa yung harap? Ano na pala yung cake, guys? Prep. Sa restaurant? No. Go ahead. Serving lang yan. Oh my God. Ano pangalan nito? Cochinillo. Yeah, bro. Ano pangalan niya? Kaya ko umubos ng... Alam mo yung nabibili na ano? Yung isang set? May iba-iba. Yeah. Yung mura lang. Pero yung isang Ano mas set na malaki? parang half kilo na ano, kaya ko ubusin. Oo. Kasi bata pa eh. Sabi niyo, wak pa. Tapat niya niya magkano. Kasi sa akin, ikot na niya kanapa. Alam mo, gutom ka. Eh, dati lang yata ako. Bigla ko din. Diba? Kawain niya. meron pong ano. Baka air fry.
Potato yung mga spaghetti na yung hotdog Wala ako na madala. pag tinamaan ng electric fan, lumilipad. Sobrang nipis. Sobrang nipis. Sino ka kain ng ulo? Ito nga dami. Sino ka kain ng ulo? Nilagay ng sinigang, gawin mo sinigang bukas. Oo, parang wala na kayo. Alam niyo ba yung masarap yung ulo na yan? Lagyan ng tabaw bukas, lagyan ng luya, tanglad. Grabe, ewan ko lang mamakain. Tanglad kasi ano siya, Wala ng future yan. Ano ang tanglad? Sorry, Piggy. Oh my God. Alam niyo ba ang tawag sa lechon na yan? Anong pangalan niya? Kotsinillo. Kutsinilyo, pero ang gamit niyo, gunting, hindi kutsinilyo. Dapat ginunting niyo. Kutsinilyo. Pero malupit pa, no? Hindi na. Yung yung badge baboy. Maliit, bata. Saan kung marutong yan, no? Sabi mo pa. Ang sarap! Grabe, no? Ang liit mo, pero Gusto mo yung reaction mo? Ang sarap! Parang nakahamon ka lagi nakahaway. Gusto mo nga yung siyang ka na kumain, hindi mo lang inatang. Ang dami lang sa inisip kanina, ipapaksiyo. Paksiw pa more. Wala nang naabutan. Eto dami pang laman nito. Madam, tama na madam, may bukas pa. Ano ba? Sorry. Ano ba? Pwede ba dito? Wala. Matanggi. Lamig. Natatakot ako maganon eh. Pwede kayo sa sila ba? Ano ako magigising naman? Ba't naman? Baka kasi bawal yan. Malalaman natin. Sabay-sabay ako si Ma'am Sige. Alam mo. Ayan. May paunin mo siya. Ano sabi niya? Sige daw. Yung ano sa akin, yung nakadisgrasya sa akin. Kaya may kulang pa sa akin pera. Kaya gigising ako sa ito lang. Kasi Yuki ka daw ng pagising, sumaga siya. Hindi magawa mo.
Dalawa? O, ayaw pa bumukas yung sa maleta. Kasabay. Baka di pa pwede.